hapon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may palamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, ulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, ulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na.
Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula sigurado. Laban sa agrisimpleng tipong sa kaumahan, kikita ka na at sa programang Agrisenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ano? Ba't ang liit ko? Pumayat na po ba ako? Ayan. Hi everyone! Hello! Maayong adlaw! Magandang araw po! Luzon, Visayas at Mindanao. Nang dahil sa mga Laban meeting, lamang. mga 20 mil, may mainit ang ulo sa kabilang linya. Kamusta po ang ating mga Lunes? Ayan. Hindi ba halata na maliit ang aking mata? Lunes pa lang ngayon. Lunes pa lang! Ayan. Hello po sa ating lahat. It's a wonderful Monday. Feast of the Black Nazarene. Ayan. Doon sa correct. Quiapo ba yun? O Quiapo. And here sa Davao City, we have many devotees actually. So meron dyan sa may Tigato na area. Meron din banda dito sa may Huna. So happy fiesta po sa ating lahat. Dito Ayan. sa amin, Day, sa ano namin, sa subdivision namin sa New Lanzona, Matina, meron ding fiesta actually doon sa amin. Kaso andito ako. Mamiesta tayo at makilitsyon. But anyway, celebrate. Ang daming fiesta for January is it's Black Nazarene and the Feast of Santo Niño. Ayan. So sa lahat po na Correct. nagse-celebrate ng kanilang fiesta, ayan, enjoy. It's good thing to see that grabe ang Cebu, nagbaha ang mga tao. Yan, mga kaigsuuna na tong Cebuano, grabe din ilang they really have that strong faith to the Niño. Grabe yung tao, overwhelming ang mga tao on the street, celebrating the Mass and witnessing yung kanilang sayawan on the streets. Ayan. Ang Davao kasi parang next week pa yung Santo Niño feast natin, 15 or 16. So ayan, in advance, happy fiesta po sa inyo. Magandang hapon! Ito po pala ang inyong programang Agrisenso at kasama nyo po ngayon si Inday Bajang at ang babaeng galit sa kanyang ngipin. Ayan. Ay, nako. Wag na natin pag-usapan ng ngipin kasi parang nawawala ako sa sarili ko. Nawawala Pero ako. take good care of your take good care of your teeth kasi iba si teeth kung mangayo o Ano bahid. nangyari? Ano siya, sira? Kailangan siyang Meron bunutin lahat? Pinapili ako dahil kung ipabunot ko ba siya o ipapreserve ko yung aking ngipin. So, sabi ko, Ano nangyari? Is it sira siya or ano ba? meron siyang, yung dalawang ngipin ko, in between, meron siyang mga bulok. May bulok na ba? Nandun siya sa gitna. Mhm. So, apektado ang dalawang ngipin. So, sad to say, yung ngipin na yun kasi yung ginagamit ko pang chew. Pang chew, Okay. oo. Yung kabila ko kasi dito, wala nang may isang ngipin na nawala na. So, dito na ako nag-chew, actually. Mhm. Kaso, yun na nga, may problema ng dito ko kasi yun nga, nabulok na siya. May bulok na talaga siya. So, sabi ng doktor, pwede pa naman siyang ma-preserve. Okay? Kung tanggalin ang dalawang ngipin dahil hindi na ako maka-chew ng maayos. Oh, you cannot eat na lechon, Yes, like diba? so sabi niya ano? na kailangan na lang siya i-preserve. So meron siyang surgery na gagawin para ma-preserve yung teeth ko kahit tanggalin yung mga infection, yung something doon na sa loob, and then i-preserve niya yung ngipin ko para siya Oo. maging okay siya. Kasi yun nga, mas mabuti daw na ma-preserve kasi hindi
age natin ngayon, dahil hindi na talaga siya pagtutubuan pa ng ngipin. Yes. Yan din yung nangyari sa akin before when I was out na masakit yung mga teeth ko. Gusto ko ipabunot pero ayaw ng dentist. It's because nga hindi na daw matutubo yung mga ngipin natin. And nakita niya yung sira is hindi naman ganun kabad. So ang suggestion na lang is i-clean at ipasta. So tinanggal yung mga pangit, yung mga cavities and all, and nilagyan ng parang sinemento yung ngipin. Siguro sa iyo, hindi na pwede yung pasta. Level up na. It's the surgery thing na. So, kaya nga medyo mahal. So, ipa-sponsor lang tayo kay Daddy for it. Okay? Daddy, Sana all. 20K. Oh. Sana all. Daddy, Isang 20K. ano. Diba? Ay, So, nako. sige lang. That will somehow, okay lang yan, kaya sa budget ni Clara. Maliit na bagay, you know. Maliit na bagay. So, ito na ang dahilan na hindi tayo kakain ng isang buwan para po ay mapaayos natin ang ngipin natin. Useless Hindi lang din naman kung Half kakain lang. tayo. Kung kakain tayo na wala din namang ano. Try mo na kwenta lang kasi siguro masakit. mga lugaw-lugaw, Yan, mga oo. pansit na lang muna, yung soft foods, diba? So, Hindi ko yan talaga na siya talaga. maano, Day. Hindi ko talaga ito siya makain, Day. Kasi pag maano ko siya, Day, ma-trigger siya, Day. Ay, that's so painful. Ayoko na. Magasto talaga, especially for now, medyo matanda na tayo, yung mga dental Correct. issues natin. Dapat sana nung earlier pa na medyo bata-bata pa talagang tutubo pa yung mga teeth natin. Pero nga, siguro because we're too busy with our works and everything, so hindi na talaga nabibigyan ng masyadong time. So ngayon na naniningil ang mga ngipin, mga buto, mga ano pa yung naniningil sa katawan. So yun na, mahal-mahal na. So young Corrected ones ka. over there, yeah. Just take note of that one. Okay? Ayan. Okay. So, I think, Tay, huwag na siguro natin patagalin pa ang iyong Oo. agri-balita. Kasi ang, Sure. ano yun siya, good news? Good news ba yun It's a siya? good news. It's because Okay. right now, ang Philippines is ina-absorb na natin yung new technology sa pagtatanim in which gumagamit na tayo ng mga drones. O, diba? Bongga, Wow. remember, nag-report tayo beforehand na dun parte sa may Cotabato area. This time naman, itinuturo na nila ito sa Mimaropa region. Yan. So, yan po ang ating Okay. agri-balita ngayon, mga friends. Ayan. Kung saan, patuloy na, ayan siya. So, ang agri-balita na training sa pagtatanim gamit ang drone ay isinusulong o itinuturo na ngayon sa Mimaropa region. So, patuloy na sinusulong ng Department of Agriculture ang modernisasyon sa pagsasaka sa rehiyon ng Mimaropa sa pamamagitan ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya katulad ng agricultural drone con Agras T30 na magpapababa ng gastos at magpapabili sa proseso ng produksyon ng palay. Ayan, sa pagpanguna ng DA Mimaropa Rice Program, katuwang ang New Hope Corporation, nagkaroon ng isang linggong pagsasanay sa paggamit ng Agras T30 sa probinsya ng Occidental Mindoro sa nakaraang December 5 to 9. Dinaluhan ng aktibidad ng 50 the participants mula sa Office of the Provincial Agriculturist ng Oriental Mindoro at Occidental Mindoro at mga Municipal Agriculture Office ng Magsaysay, Rizal, Sablayan, Kalintaan, Santa Cruz sa nasabing probinsya. Ang Agras T30, ayan, yan po yung tawag sa agricultural drone, ay isang multi-purpose agricultural drone na kayang mag-spray ng 15 liters kada ektarya sa loob lamang ng 6 na minuto at magsabog ng 30 to 40 kilos ng binhi sa isang ektaryang palayan sa loob lamang ng 10 to 15 minutes. Oh, just amazing. Just imagine that numbers. Bukod sa mas mababang gastos sa inputs, makakatulong din ito na mabawasan ang labor cost at mas ligtas pang gamitin, lalo na sa paglalagay ng mga pestisidyo. Ayon kay Rice Program Occidental Mindoro Provincial Coordinator Ronald Digala, isa ito sa mga estratehiya sa agrikultura sa ilalim ng Philippine Rice Information Management System kung saan nakapaloob ang mga bagong teknolohiya, partikular sa pagkalap ng mga datos hinggil sa mga sakahan. Layunin anya ng pagsasanay ng higit na maiangat ang nangungunang probinsya at munisipalidad sa Mimaropa pagdating sa produksyon ng palay. So maliban sa mga palayan, ayan, maaari ring gamitin ang Agras T30 sa mga puno ng prutas, may dual front person view o may kamera sa harap at likod, at may global positioning system guided kaya hindi pa bago-bago ang flight path
pantay ang pag-spray at pagkalat ng binhi at meron ding multispectral imaging kung saan nasusukat ang kalusugan ng halaman at nalalaman alin lamang ang nangangailangan ng pataba dahilan upang makatipid sa paggamit ng abono. So ang AgRats T30 agricultural drone na may kapasidad na tapusin ang pagsabog ng binhi sa 1 hektaryang palayan sa loob lamang ng 10 hanggang 15 minuto. So just imagine if ever lahat na ng palayan sa Pilipinas is gagamit ng agricultural drone, let's expect a less expense sa kanilang end, mas mabilis ang pagtatanim, mas less ang gastos. It's sabi nga dito, talagang nasusukat kung gaano lang kadami na binhi ang pwedeng maisabong na hindi masayang. They can check talaga the rightly amount of pesticides na pwedeng mailagay at the same time, mas mabilis ang trabaho. So at least man lang hindi na masyadong mapagod ang ating mga farmers for it. Sana puhon-puhon or sooner than later, the government will push on this. Ayan, sinimula na, diba? At least sa ibang areas, we have already in Cotabato and right this time in Mimaropa. Sana magtuloy-tuloy pa sa ibang mga agricultural areas here in the Philippines. Siyempre, yung point natin is at least matulungan natin ang ating mga farmers na mas mapadali ang pagsasaka sa kanilang mga palayan, mas less ang expenses, especially medyo mahal ngayon ang mga pataba and all, diba? So at least hindi sila masyadong mapagod. We have the drone na they can borrow, or at sana lang borrow, diba? As the DA will put every drone sa matag lugar na pwedeng magamit ng ating mga farmers for this reason. But anyway, hindi lang naman siya pang palay, pwede din sa mga prutas. And later on, they can venture to new types na naman ng klase ng mga halaman na pwedeng maitanim with the courtesy of the agricultural drone. So it's really a good news para po sa ating mga dakilang magsasaka sa ating bansa. At ayan po ang ating Agri-Balita ngayong hapon na ito, diba? So dito naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika kung saan, kamusta ang topic po natin ay sikreto ng pagpaparami ng mga alagang hayop. Di ba? Si Clara nang bahala dyan. Courtesy of Sir G. Dai. Okay ka na? Yes. Yes, we have to be okay. Charot. Yeah. Ayun. Anyway, thank you so much, Dai, for that very good news sa ating mga farmers na nabigyan ng somehow pag-asa ito na marami tayong technology na gagamitin para sa pagpapa-improve ng ating pagsasaka. Anyway, dito naman tayo sa usapang pag-aalaga ng hayop. Of course, huwag tayong bumitaw na if ever ay nalugi tayo for the past few months dahil nga sa mga iba't ibang mga challenges. Dito ay re-reveal sa atin ngayon ni Ka-Farming Angat ka Sir Jid Batuampo kung ano ba yung mga sekreto para sa pagpaparami ng mga alagang hayop. So ayan, lalong-lalo na ngayon sa mga nagsisimula sa pag-aalaga ng hayop this month, January. So ayan makinig po kayong mabuti para meron po kayong magamit or mai-apply po sa inyong pag-aalaga ng hayop. Ayan, roll VTR Sir Jid! Hello po, magandang araw po. Ayan, dami nating stocks, no? So, ayan, nakikita nyo ngayon itong mga hinawakan natin, King's Vita Plus na vitamins, no? Ito yung ginagamit namin sa mga alaga naming hayop, sa kambing, sa baka, sa kalabaw, yon, sa mga namin, sa manok, sa pabo, sa pato. Sa mga nagtatanong, ano ba yung sikreto daw para magparami ng alagang hayop, ito yung ginagamit natin. So, ayan, King's Vita Plus na vitamins, no? Dito sa Caloocan, marami tayong stocks nito ngayon na pwede kayo mag-order nito online, cash on delivery. So, ganun din sa mga Agrivet store sa area natin kung malalayo tayo, ayaw natin ng shipping fee. So, pwede tayong pumunta sa mga Agrivet stores at maghanapin lang natin ito. Yan, King's Vita Plus sa mga nais din na mag-alaga ng mga hayop na gumagamit ng vitamins dun sa mga alagang hayop. Kasi, di ba, kung pansin natin, maraming mga nag-aalaga ng hayop na talagang pagdating ng panahon, medyo naparami na. Minsan nga, umpisa pa lang, may mga pagkakasakit na ng mga alaga kaya hindi napaparami. So, yun yung mga pinaka-problema ng iilan. Kaya di nila naparami yung alaga nilang mga hayop. Mga manok, di ba yung mga manok, madalas yan nagkakasakit. So, sa amin, pinapalakas namin yung immune system nila. So, yung mga maraming nagtatanong, so ito yung solusyon namin. King's Vita Plus na vitamins. Ayan, maraming stocks dito sa amin. Ayan, cash on delivery. Actually, iniwan lang to dito, kaya ayan, pwede namin i-offer cash on delivery via LBC. Dito sa amin, 99 pesos per pack.
No, iba-iba rin ang presyo depende sa area. So pwede kayong pumunta kung gusto niyo na ayaw niyo ng shipping fee. Although ang shipping fee ngayon mura lang kasi naka-promo si LBC. Usually ang shipping fee niya nasa lang, parang Shopee lang din na halos yung shipping fee niya. Sa mga 1 hanggang 5 pakete, no, mga 5 pakete nito, nasa lang siya, yung shipping fee niya is around 54 pesos pag within Metro Manila area. Kasi itong stocks nasa Caloocan. No, kapag naman Luzon area, nasa 64 pesos, mga 1 to 5. Pero pag mga 8, mayroong additional na 5 pesos. So, magiging 69 pesos. No, within Luzon. So, mga taga Mindoro, Tarlac, Pangasinan. Yan, mga iba pang lugar dito sa Luzon. No? So, yun yung, yun yung shipping fee ni LBC. Pero pwede tayong pumunta rin sa mga, kung ayaw natin ng shipping fee, pwede tayong pumunta sa mga LBC, sa mga pwede tayong pumunta sa mga Agribet stores malapit sa area natin. Dahil meron na rin to. So ito kaya lagi nating sinishare sa inyo ito kasi ito yung talagang subok na rin namin at talagang pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry kasi registered siya mismo sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099, no? So ang gusto ko dito dahil hindi lang siya kasi hindi ba pag nagalagay ng hayop marami nag-o-offer din ng vitamins na yung mga probiotics, yung mga electrolytes. So yun nandito na lahat yun sa isang pakete na to. No, sa bawat pakete nito, powder siya at nandito na lahat. Ito, meron siyang multivitamins, yan, minerals, ayan, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Nandyan na lahat. Yan, yung kailangan natin sa mga alagang hayop, nandito na pinagsama na sa King's Vita Plus na vitamins. Hello Sir Jonathan, mahusay. Happy New Year, sir. Happy 2023 po. Maraming salamat po sa inyong panonood ngayon. So ayan, napakarami po ng maraming sangkap din ito. Meron siyang vitamin A, vitamin D3. Ayan, dami niyang sangkap. Saka yung instruction ng dosage nandito rin mismo sa likod. Nandiyan na lahat ng kailangan nating malaman, lahat ng itatanong natin. Pero ito ay powder, hinahalo dun sa tubig inumin, pwede rin ihalo dun sa mga pagkain nila. So lang, nasa atin ang gusto nating tipirin. No, pwede rin pa konti-konti lang halo natin dun sa mga pagkain, isang kutsara o isang kutsarita. 'Yon, bawat pakain ng mga alagang hayop. Ay hindi, once a day lang pwede din natin ihalo para medyo tipid-tipid. Hi Sir Wilson Angelo Ramos, hello sir, happy farming, magandang umaga po, happy new year. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo. So 'yon, Sir Wilson Angelo Ramos, sir, dito sa amin 99 pesos siya, pero may lang talaga, may shipping fee. Kung within Metro Manila, nasa po, ang shipping fee niya is 54 pesos sa 1 hanggang 5 piraso. So yan, yung iba, sinusulit nila, nililima na nila. Kasi may iba rin, naghanap sa area nila, wala silang makita, kaya dito sila bumili via LBC. So ayan, ang location naman nito ngayon, Santa Quiteria, Caloocan. So ang product ay nasa Santa Quiteria, Caloocan. So itong 5 ito, ang usual na shipping fee niya is, within Metro Manila is 54 pesos. Pag magiging naman, 8, ang shipping niya na is 59 pesos. May additional siya ng 5 pesos. So, yun. 99 pesos isa. So, yan. Ito yung product na ginagamit din natin ngayon. So, ayun. Talaga pasok sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya ito yung ginagamit din namin mismo. So, ayan. So, nandyan na lahat. Halos actually, ang gusto ko dito, mas madali kasi ihalo lang natin doon sa pagkain o inumin nila. So, you're welcome, Sir Wilson Angelo Ramos, sir. Maraming salamat. God bless po. So, ang gusto ko dito kasi mas madali na siya. Ihalo lang natin sa pagkain or pwede rin doon sa inumin nila. No, so yun yung gusto ko dito. Hindi ko na kailangan mag-inject. Although, nasa atin din naman yon, may mga iba-ibang pamamaraan din naman. No, so depende na rin yun. Maaari din natin subukan kung okay naman din, effective doon sa mga alaga nating hayop. So, pwede nyo ituloy-tuloy. Kung ikaw mismo hindi ka satisfied, so pwedeng hindi mo ituloy. Hanap ka ng iba. So, nasa atin na yun. Pero sa amin mismo, talagang proven and tested ko siya na talagang gumagana. Maganda siyang gamitin doon sa mga alagang hayop. Kasi sa napansin ko lang, doon sa area namin, may mga nagkakasakit na manok doon sa mga paligid namin. Pero yung amin talagang hindi sila nahawa. Pero yung mga manok namin, naka-net kasi din sila. So, hindi sila bastang nalalapitan ng mga manok. Although, minsan may lumalapit bihira doon. Kaya, pinapalayo namin. So, para sa experience namin, yung manok namin, hindi sila nadamay doon sa pagkakasakit doon sa mga paligid namin. So, yun yung, sa observation ko doon, yun yung experience ko mismo sa paggamit ng King's Vita Plus. So, ayan. Pero kung may uso na sakit din doon sa area natin, mas okay din na meron tayong vaccine.
No, doon sa area kasi namin, wala namang uso. May panahon lang talaga na, halimbawa, tag-ulan. So, yung mga manok ng kapitbahay namin nagkakasakit, sinisipon. So, yun. Yun naman, pag gano'n na, yung mga manok naman nagkakasakit na, yung mga sipon, laway-laway, bulutong, yung mga pabo, diba, mga bulutong, coryza, cholera, at marami pang sakit na mga manok. Ano pa yung mga sakit ng manok? Yan, mga sipon, laway-laway, bulutong, coryza, cholera, yung mga halak. Yan, ang pag gano'n naman, ang ginagawa namin, kung talagang hindi maiwasan, kung dumating sa point na may sakit na gano'n, binibigyan naman namin yan ng Panamox Forte. No, Panamox Forte ang binibigyan namin. Kay Farming Kyle, Wendy Valdez, wala po dito sa Ilocos Norte yan, boss. Diyan na area, sir, meron kasing dyan, distributor from Baguio City. So, ongoing yung distribution nila dyan. Pero dito sa amin, so kung talagang sir, kung gusto mo nang masubukan, pwede kayo mag-order sa amin, mag-PM lang kayo. So, through LBC naman kami, cash on delivery. Sir, ask lang, saan ako makabili sa Cebu? Ay, Sir Anthony Dehito, Sir, mayong gabi eh. Sa Cebu naman, meron din, Sir, sa mga Agribet stores dyan. No, actually, marami rin sa mga Agribet stores dyan ang available na rin ito kasi meron ding distributor dyan na area. Mga Agribet stores, mga poultry supply, no, mga bilihan ng mga feeds, pwede kayo mag-inquire nitong King's Vita Plus. So, yan mismo yung pangalan niya, King's Vita Plus. So yun, kay Ka-Farming Angelo Ramos, solid follower po ako sa inyo. Salamat sa payo, sir. More power, sir. Hello, sir. Luison, sir. Thank you so much po. Maraming salamat din po sa inyong pag-follow dito sa ating page at sa Farming Business at iba pa page po. Maraming salamat. So ayan. So ito yung mga ito yung mga ginagamit natin ngayon na para palakasin ang immune system ng mga alagang hayop. Kasi sa akin pa lang, no, sa Farming Business at iba pa na page, ang daming mga nag-PM sa akin. Actually, araw-araw nakatanggap ako ng mga pinakabababa na yung 10 o 10 patas, minsan 10, umabot ng 20, minsan 30. Ang daming mga nagtatanong kasi yung mga alaga nilang hayop nagkakasakit. So, sa akin naman, ay may mga experience sila na di ko rin na-experience, kaya hindi ko rin talaga direktang nasasagot doon sa gamot mismo ng alaga nila. Halimbawa, yung mga kambing, may mga kambing na may mga kakaibang sakit na, yung mga naglulubong yung tiyan. So sa amin kasi hindi ko siya na-experience. So hindi ko siya direktang masasagot doon sa gamot. Usually kasi pagka gano'n na medyo grabe na, medyo alanganin na talaga pagka may mga sakit yung alagang hayop. So minsan sa amin, sa totoo lang talaga, to be honest, kapag maluba at hindi naman nakakahawa yung mga sakit, pag na-observe natin na pwede namang katayin na pang ulam, so gano'n na yung ginagawa kaysa hayaan ng mamatay. No, maliban na lang kapag meron tayong vet na kakilala, so pwede rin i-refer natin doon sa vet kasi sila yung mismong talagang makakagamot doon sa mga alaga nating hayop. 'Di ba? Madalas kasi pagka maluba na, yung mga injectable na yung kailangan diyan at minsan pa may pagkakataon na hindi na talaga napapagaling. So ito'y based lamang sa experience namin. Pero malaking tulong kapag ganong maluba, ilapit natin doon sa mga expert na mismo. So, ayan. Dito naman sa amin, sa page natin, kaya din ako nag-share ng mga experience doon sa mga karanasan din namin, doon sa mga pinagdadaanan namin sa farming. Kasi gusto ko rin, lahat tayo sana, tayo, mapa-improve natin lalo yung farming. Kasi kailangan din ito, dito sa bayan natin, sa mga pangangailangan natin sa pagkainan, syempre, dyan nanggagaling. At based sa experience ko din, halimbawa sa trabaho, hindi naman din ganun kadali magtrabaho, hindi rin ganun kadali ang mga negosyo sa mga syudad, sa mga boss ko, sa mga nadaanan ko. Hindi rin ganun kadali. Kailangan din talaga ng talagang tiyagaan talaga para makakuha ng mga kliyente. Wherein sa atin naman sa farming, may mga pangyayari pa din na may mga challenges din tayo, yung pagkakasakit, minsan yung baba ng bili, di ba? Minsan yung yung climate, no, yung mga dumadating na mga bagyo. So yun yung mga madalas na kalaban natin sa farming. Kaya sa akin, mas maganda tingnan natin kung ano yung solusyon na pwedeng gawin. So doon sa pagkakasakit, sa akin ang solusyon, palakasin natin yung immune system nila, alamin natin yung mga gamot na pwede natin i-apply. Halimbawa, kapag yung mga alaga natin ay tingin natin medyo mapapayat or kailangan na purgahin, pansin natin mukhang may mga bulate na, so mas maganda rin purgahin din natin. May mga natural na pampurga, so tulad ng mga nakukuha lang sa yung dati niyug-niyug yung tawag sa amin noon eh. Lubi-lubi kasi sa Bisaya, lubi-lubi tawag namin doon. So yun yung kinukuha namin, pinampurga namin sa mga manok, yung mga manok panabong.
Yung mga manok panapon na nakatali na manok ng tatay ko dati. Tapos yung mga ibang manok din namin, yung mga inahin, yun yung pinampurga niya, or yung mga ipil-ipil, yung mga natural dewormer. Yung iba din, may napanood tayo, si Katambayan, si Manok Tambayan, napanood din natin, ang gamit niya naman, yung natural niya, itong buto ng papaya. So yung mga binibigay niya. Pero ang pinakamagandang pampurga, based experience ng mga kasamahan din natin, no, maging sila, yun, mga napapanood din natin yung mga nag-vlogs tungkol sa pagmamanok, no, ang ginagamit naman nila, yan, sila ka-native, sila Katambayan, ang ginagamit naman nila itong worms to go naman na pampurga. No, kung gusto mo pinaka-effective na pampurga talaga, so yun ang mga ginagamit ng karamihan din, itong worms to go na pampurga. Kasi sobrang lakas niya dahil meron siyang albendazole at meron siyang praziquantel. Kung pansin natin, karamihan sa nagpupurga, ang hinahanap natin itong albendazole. Itong worms to go, pinagsama na siyang albendazole at praziquantel. So yun yung kaya mas maganda siyang pampurga din doon sa mga manok natin, mga pabo, yun din yung gamit namin. Worms to go na pampurga. So yun, kapag nagkasakit yung manok natin, Panamox, yung ito kasi pampalakas na immune system, kahit papaano medyo malesen natin yung pagkakasakit sana at hindi naman ganoon kadaling manghina yung mga alaga natin. Pero kapag may sakit talaga sila, ang ginagamit namin dyan ay itong Panamox Forte naman. So Panamox Forte, wala na ako dito. Panamox Forte na meron kasi siyang 4 na sangkap na. Meron siyang amoxicillin, tylosin, paracetamol, carbocisteine. Kaya kahit dun sa mga alagang hayop na may ubo, yun dun yung ginagamit namin. Ito ay based lamang din sa experience ko. Hindi naman ako expert pagdating sa gamot. Yung mga na-share ko sa inyo ngayon ay based lamang din sa experience namin, sa mga ginagamit din namin. Kasi malamang ako din na-experience ko rin noon na mag-alaga ng hayop na wala rin akong ideya kung ano yung mga dapat gawin. Wala akong ideya kapag nagkasakit yung manok, anong kailangan kong igamot, anong pwede ko igamot. So, ngayon, marami na tayong natutunan at maraming nag-share din sa atin ng mga pamamaraan. Kaya na-share lang din natin dito. So, yun yung Panamox Forte, yung pinampurga natin. Ay, Panamox Forte yung gamot natin sa laway-laway, bulutong, kuraysa, Paul Cholera, at marami pang sakit ng manok. So, wala lang akong dito. Panamox Forte ang pangalan niya. Maging doon sa mga biik, yung mga biik natin na yung diarrhea, isa rin yan sa kalaban doon sa mga biik natin. No, kapag ka nagka-diarrhea ang biik na hinahayaan lang natin, mga ilang araw lang namamatay, sobrang sayang. So, sa amin, ang ginagawa namin dyan, Panamox Forte din ang ginagawa namin. Kasi ang Panamox Forte, powder siya. So, itsura siyang powder na ihalo lang doon sa tubig, tapos yun yung pinapainom namin doon sa biik para gumaling yung biik namin. Yun, Panamox Forte sa sipon, lagnat, ubo, diarrhea ng biik. Yun yung gamit namin, Panamox Forte. So, yun. Pati manok, pabo, yung pabo may bulutong, Panamox Forte. Yung mga nakataling manok, yung mga madaling hulihin, meron yung kaplet niyan. Yung itsura siyang capsule, itsura niya halos, no, pwedeng hatiin. Tapos yun, pinapainom naman yun manually. Pero yung Panamox Forte, halo lang yun sa tubig. Inumin lang nila yun. Up to 5 days. Yun yung ginagawa namin hanggang sa gumaling sila. So, Panamox Forte ang ginagamit namin sa mga sakit ng manok. Tapos ayun, kahit pa paano gusto natin na malakas ang immune system ng mga alaga natin, ayaw naman talaga natin sana magkasakit sila. So, hanggat maaari, no, ganun ang gusto natin na ginagawa dun sa mga alagang hayop na sana'y hindi sila magkakasakit. Kaya sa amin, ang ginagawa namin, pinapalakas namin ang immune system nila. So, daily kami nagbibigay nito, konti-konti lang, powder naman siya. So, malaking tulong din siya para palakasin ang immune system nila. So, ito kasi, ang maganda dito, yan, meron na siyang, meron ng electrolytes. Isa rin sa napakahalaga. Yan, para hindi sila madaling, hindi sila ma-dehydrate. Lalo na yung mga alaga natin na nasa init arawan. So, malaking tulong din ito. O kung yung mga alagang hindi sanay dito sa climate, sa Pilipinas, mga galing abroad, no, pwede rin natin bigyan. Ito, King's Vita Plus. Meron na siyang electrolytes. At bukod dyan, meron pa siyang multivitamins, minerals, amino acids, essential elements, probiotics, calcium plus D3 enzymes, at marami pang sangkap. Nabibili natin sa mga agri-vet stores nationwide. May ilan lang, ongoing pa yung distribution nito. No, 5 years na siya, more than 5 years na siya sa Mindanao area. Sa Mindanao area siya na mayagpag. Sa Visayas area, ganun din. No, marami na ring mga bumibili nito. At dito sa Luzon, medyo bago lang siya dito. Kaya may ilan pang mga agri-vet stores na ongoing pa lang din yung distribution. Pero karamihan sa area dito, meron na rin sa Oriental Mindoro, sa Batangas, meron na rin. Cavite, meron na rin yan. Sa Baguio, meron na rin. Sa Pampanga,
Nueva Ecija, Pangasinan, may mga ilan sa mga aggregate stores na rin na meron dyan. Kaya po pwede natin ma-check dyan. Kung wala naman kayo makita, mag-PM lang kayo sa amin. Kami mismo ang mag-book nito through LBC. So, ang shipping fee naman niya ay parang Shopee lang din. So, depende sa dami ng iyong bibilhin din. So, usually, sa mga bago lang, sa 5 pakete, ang shipping fee niya within Luzon area, nasa 64 pesos lang. Sa 5 na yun, 5 pakete na yun, para masulit mo naman yung shipping fee. Actually, pwede naman din 1, 2, 3, 4, depende sa iyo yun. Wala naman tayong limit dito. Kaya lang, sayang yung shipping fee. Kapag gusto naman na talagang sulit na sulit, kung 8 naman ang iyong i-order, kung via LBC kasi, katiwala ko na, mas ako sa LBC. 2, 4, 6, 8. Kung 8 naman, itong 8 to, kung within Luzon area, 69 pesos ang shipping fee. Lahat na tong 8 na to. 99 pesos ang isa naman, di ba? So, 99 times 8 plus 69 pesos ang shipping fee niya. So, ito na, proven and tested na rin natin na pwede nyo ring subukan. Di ba? So, kay Ka-Farming, Meng, shout out, sir. Hello po. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, medyo marami-rami tayong viewers ngayong gabi. Madalas kasi ang viewers ko, 1, 2, 3 lang. So, ayun, maraming salamat po pala sa inyong panonood po dito. Thank you so much po. So, ayan, ito yung mga ginagamit namin sa aming mga alagang hayop. Sa mga nagtatanong. Kasi ang daming nagtatanong sa akin. Actually, yun nga, araw-araw may nagmensahe, may nagpi-PM sa akin. Araw-araw ako nagre-reply. Minsan lang pag busy talaga, hindi ako nakaka-reply agad. So, mga susunod na araw pa, minsan medyo matagal, lalo na kapag nasa bukid. No, ang mga alagang hayop kasi namin sa Buanga del Norte, pauli-uli lang ako. No, pupunta ako sa Caloocan, pupunta ako sa Buanga del Norte. So, yun, ang mga alaga na may hype doon, pag nandun naman ako, sobrang walang internet. Pumunta lang ako sa PisoNet para mag-upload ng video, tapos mag-live, tapos pag uwi sa bahay, wala nang internet. So, wala na talaga, di ko marireplyan yung mga nag-PPM sa farming business at iba pa, or farming business ATVP. So, yan. Kaya, yan, subukan nyo na rin itong King's Vita Plus kung nais nyo na matry din ang, ang visa niya sa mga alagang hayop ninyo. So far, sa dami ng mga gumagamit nito, puro mga positibo yung makukuha kong response nila. Marami nga ako, mga nag-order, nakaubos na tayo ng mga 3 box, halos 300 packs na ang mga nag-order. Umabot na ng 300 packs yung naubos namin, no, ilang mga 3 linggo lang. So sa dami nag-order, marami din ang mga bumabalik agad, nag-order din sila agad. No, nung sinubukan nila, okay sa kanila, so bumabalik-balik sila. So ayan. Subukan nyo na rin kung gusto nyo rin matry doon sa mga alaga nyong hayop. King's Vita Plus na vitamins na kompleto na sa mga nutrients na kailangan ng mga alagang hayop. Ayan, meron ng vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, DL-methionine, betaine, probiotic. Ayan. So, ang dami niya ng sangkap na nakakabuti doon sa mga alagang hayop. So, okay. Doon nga sa mga alaga namin noon, ang mga aso namin dito sa bahay, kapag nagkakasakit, ang ginagawa namin, binibilhan namin yun nung, tawag doon, powder siya na may electrolyte siya para talagang hindi may dehydrate yung may sakit na aso. So, yun yung ginagawa namin doon. Binibilhan namin ng electrolytes. May electrolyte siya. So, nandito na lahat. Kahit na wala pang sakit, binibigyan na natin ng mga nutrients na makabuti sa kanila. So, mas napapaliksi sila, mas napapalusog sila. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins. So, ayan. Ulit natin, available siya sa mga aggregate stores nationwide or meron din sa amin. PM lang kayo pagka nais nyo mag-order. So, ayan. King's Vita Plus. Kapag meron lang extra, sa extra lang, huwag natin pilitin na kumuha kapag wala tayong extra. Extra lang. No? Kasi, sayang din naman kung talagang ipagpilitan nating bumili kung okay pa naman yung mga alaga nating hayop. Pero kung may extra tayo, pwede natin subukan sa mga alaga nating hayop. Yan. King's Vita Plus na vitamins na para palakasin ang immune system ng ating mga alaga. So, ayan. Naglagay rin ako dito as background. So, yun. Doon sa mga nag-alaga din ng mga kambing, madalas diyan sa kambing, isa rin niya sa problema ko dati, no? Kapag ka nanganak yung kambing, kapag ka inabot ng tag-ulan, nanghihina yung mga anak, sobrang hina, tapos ilang araw lang namamatay. Kaya parang ang hirap din magparami ng kambing lalo na kapag tag-ulan. So, yun din yung mga karanasan ko noon. So, ginagawa namin doon,
yung inahin, binibigyan namin ng King's Vita Plus. Kaya mapapansin ninyo, marami tayong mga content, may mga video, may mga pictures tayo na kumakain yung kambing doon sa doon daming nagtatanong noon ano ba yung pinapakain daw namin? Kumakain sila doon sa isang bilog na lagayan natin ng pakain nila kung saan doon kami naghalo nung King's Vita Plus na vitamins. Nagbibigay kami ng feeds. Feeds na para paghaluan lang. Hindi yung purely feeds ang binibigay namin or maraming feeds talaga. Hindi siya yung talagang pagkain nila. Kumbaga yun lang yung pinaghaluan namin ng vitamins. Yung feeds. Kasi ang kambing kasi namin, mula doon sa pinagbilhan namin, sanay siya kumain ng feeds, sanay siya kumain ng mga darak. So, yun, either darak, doon namin hinahalo yung vitamins or doon sa feeds. Kung saan sila sanay. Kasi yung area nila, naka-range sila. So, may kasi doon, may tubigan na rin na kung saan po pwede na silang dumirikta doon at uminom na lang. So, hindi namin mahalo sa tubig kasi ayaw nilang uminom ng tubig doon sa timba. Gusto nila na doon lang sila uminom ng tubig doon sa area kung saan may mga ng tubig, bukal ng tubig. So marami kasing tubig doon sa area nila. So ayun, naghanap ako ng solusyon saan namin pwedeng ihalo. So doon namin naisip ihalo sa feeds or sa darak. So yan, konting-konti lang hinalo namin, konting-konting feeds lang din kasi sobrang madamo naman din, dami nila makakain. So konting-konti lang yung pinaghaluan din namin. Konti lang din. 100 grams siya, actually mga yung 3 kilong kung feeds ang ating paghaluan, 'di ba? Yung 3 kilong feeds, pwede natin haluan ng 1 kutsara lang nito or kahit mga 5 grams lang, pwede na. Sa 3 kilong feeds, 5 grams lang, tas every day, every morning, o nasa atin na kung every afternoon, pwede natin sila bigyan para lang makatake sila ng vitamins. Kung ano yung nakasanayan ng kambing natin kainin, or kung sanay naman sila uminom ng tubig, pwede rin halo doon sa tubig. Kung sanay sila na uminom doon sa timba, kasi yung mga kambing uminom pa rin yan ng tubig. Diba? Kung sanay sila uminom doon sa timba, pwede doon sa timba naman natin ihalo yung King's Vita Plus. Hello kay ka-farming Wilson Angelo Ramos. Happy New Year po. Maraming salamat po, sir. So, ayan. Happy New Year, Sir Wilson Angelo Ramos. Thank you po. Magandang gabi po. So, ayan ang mga pamamaraan natin, doon sa mga alagang hayop. At kung saan sila sanay, kung saan sila hiyang kumain. Halimbawa, kung kumakain sila ng mga damo, nakachap. So, I think, di ko pa na-try, pero tingin ko po pwede rin maghalo doon ng powder doon sa damo. Diba? Kahit konti. Importante kasi makapag-take sila na kahit konti lang. Kasi, naman siya, powder naman siya. So, yun yung mga pamamaraan din na ginagawa namin. Kaya ka-farming Jonathan Imahosay, hello sir, Happy New Year po. Maraming salamat po sa inyong panonood dito. Maraming salamat sa inyong pagbisita. So, ayun. Minsan may mga ilan tayo hindi nababasa. Pagtaka ko pagkatapos ko mag-live, ang dami pa na nag-comment, di ko nababasa. Kaya farming Kyle Wendy Valdez. Ayun, from Iloilo pala si sir. So, yun yung mga pamamaraan natin ngayon para palakasin ang immune system ng mga alaga. Binibigyan namin ito daily. Kami nagbibigay kahit once a day. Yun yung ginagawa namin. Kaunti-kunti lang. Kaya 100 grams siya. Kahit 5 grams ihalo natin doon sa 3 kilong feeds. 5 grams ihalo sa 3 kilong feeds. So, isang kutsarita. So, yun yung ginagawa namin. Kunti-kunti lang siya para medyo tipid-tipid din. Kasi sobrang mahal na mga bilihin din ngayon. So, ayan. Depende rin sa pamamaraan natin. Wala naman siyang overdose kahit mapasobra. Walang problema. Kaya ako, ginagawa ko, inano ko lang. Dinidiretso ko na siyang hinahalong pag ganun. So, dinidiretso ko na. Hindi ko na siya sinusukat actually. Tinatansya ko na lang kung mga ilan yung kailangan para magkulay yung pits talagang mahalo siya doon. So, yun yung mga pamamaraan natin. Depende sa pamamaraan natin para palakasin ang immune system ng mga alaga. So, para naman, yung mga kambing namin na talagang tuloy-tuloy na nabibigyan namin ng vitamins, mas malalakas sila, mas maliliksi. Yung anak nila, mas malalakas din, mas maliliksi. Unlike dati, kapag walang vitamins, medyo kakaiba yung galaw. Minsan, parang nasa gilid lang, nasa tabi lang, parang malayo ang paningin. So, usually pag ganun, may mga sakit na sila. So, ayaw ko na kasi na umabot sa point na may sakit pa. Kasi itong mga kambing, kapag sila ay nagkasakit, umabot sa ganun, medyo, at kapag malubha na, medyo mahirap din pagalingin. So, kaya mas maganda, habang malakas pa sila, talagang palakasin din natin yung immune system para hindi na sana umabot sa point na magkasakit pa. So, yun yung ginagawa namin. Doon sa manok, ganun din. Sa manok naman, mas madali. Kasi itong manok, kumakain, mas uminom ng tubig. Kung nakanet, diba? Kung nakanet naman sila,
So, nandun lang sila sa loob, pabalik-balik lang sila dun sa tubigan. So, pwede rin dun ihalo. Ganun yung ginagawa namin sa tubig at minsan dun naman sa feeds namin hinahalo. So, dun sa tubig, tuloy-tuloy sila talaga na nakaka-take. Kasi kada inom nila, may vitamins. So, talagang tuloy-tuloy. So, depende sa atin kung gusto natin na tuloy-tuloy bigyan or magbigay tayo ng ilang, siguro ilang araw o siguro one day na pahinga muna kasi maghapon naman sila naka-take doon ng vitamins. So, nasa atin na rin yon kung paano yung gusto nating pamamaraan. Pero sa amin, at least, daily, once a day sana, yung ginagawa namin, once a day kami nagbibigay nito doon sa mga alagang hayop. So, ayan, King's Vita Plus, dagdag sa bilihin siya, dagdag gastos, pero kahit pa paano, napalakas din naman ng immune system nila, imbis na mamatayan pa, lumalakas din naman sila. So, walang, parang hindi ka naman malulugi dahil doon kasi pinapalakas naman yung immune system nila, imbis na, ayun na nga, magkasakit pa, mamatayan pa, sayang naman. So, sa amin, ito yung ginagamit namin. Klaro ko lang, ito ay, rehistrado siya sa Bureau of Animal Industry, at itong na-share natin based lamang din sa experience namin. Hindi ako expert, hindi ako vet. Ito ay based lamang mismo sa experience ng pag-aalaga namin ng hayop. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins. Iba yung mga Vita Plus, di ba minsan common sa isip natin yung Vita Plus. Akala natin, yan yung sa networking dati. May mga networking kasi na marinig natin ng ganyang pangalan din. No, iba yon. Ito naman ay pang agri-vet siya mismo, mga pang poultry, pang livestock. Iba siya. King's Vita Plus siya mismo. No, ito yung registered siya sa Bureau of Animal Industry. Hindi din siya yung networking, wala siya sa networking. Ano siya mismo sa mga agri-vet stores natin nabibili. No, at dito sa amin meron din, pwede kayo mag-PM sa amin. So, yan yung mga pamamaraan natin sa ngayon sa pag-alaga ng hayop. Doon sa mga itik, sa mga pabo, ganoon din sa pabo. Minsan may nagsasabi sa pabo daw, maselan daw ang pabo. So, para naman, sa pag-alaga namin ng pabo, wala namang kaming nasalubong na pagkakasakit ng pabo. Ang magandang ang magandang vitamins yan sa pabo, yung mga sisiw ng pabo, meron pa ito sa inyo, ito yun. May ginagamit kaming pang sisiw ng pabo. Actually, ito pwede rin siya. At ito, maganda rin ito. Ito rin, yan. Intenso Plus. Actually, pang sisiw na manok manabong to. Talagang mamahaling manok to. No? Talagang meron na siyang, ito kasi meron siyang vitamins, minerals, electrolytes, with chlorella growth factor na rin siya. So, ayan. Intenso Plus yung gamit namin sa sisiw na pabo. Yung pagkaawat pa lang namin doon sa inahin kasi madalas itong pabo, pagka pisa ng mga sisiw, hinihiwalay na namin agad kasi yung mga pabo hindi rin magaling magdala ng sisiw, 'di ba? Usually karamihan sa mga pabo hindi magaling magdala ng sisiw. So once na napisa na lahat, hinihiwalay na namin agad. Tapos pagkahiwalay yung tubig na ready na, may vitamins na rin agad. So ito yung ginagamit natin vitamins Intenso Plus sa sisiw. No, pero pwede rin ang King's Vita Plus. So yan yung gamit natin. Sa malalaking pabo, no, habang yung maintenance naman namin ng pabo na vitamins, ito naman yung King's Vita Plus, no. Tulad ng limagit ng iba, maselan daw alagaan. So kung maselan, hanapan natin solusyon. Sa amin ang solusyon na nakita namin, ayun, palakasin ang immune system ng mga alaga. Binibigyan namin ng King's Vita Plus na vitamins. So yun yung pamamaraan. So para naman, ang napakagandang ngayon, ang magandang achievement dun sa aming sinisimulan, itong pabo talagang medyo nag-grow. Kasi nag-start ako sa 8 ng pabo. Actually, 7 lang yun. Isang lalaki, 6 na babaeng pabo, mga ready to lay na yon na babae, ready to lay na 6. May isa pa doon sa pinsan ko, pinadala niya sa akin, inasama niya doon kasi walang lalaking pabo. So, nagiging 8 lahat kasama yung barako. Yung mga namin, yung mga ipabo namin na dumalaga, nabili ko siya ng halos tig 1,000 isa. No, kaya umabot din. Ang budget ko noon is mga 10K, lahat na yon. So, mga 7 piraso, 10K. Kaya lang kinulang pa rin kasi yung lalaki, ang bigat, umabot nung binili namin siya, umabot siya ng nasa 5 or 6 na kilo. 500 per kilo yung bigay sa amin doon sa isang pinagbilhan namin. Kasi mahal niya rin palang naibenta dati, bumili siya ng pabo. Ang problema naman, namatay yung babae. Isang pares ang binili niya, namatay yung babae. So, natira yung isang barakong pabo na lang. So, yun, binenta niya, kaya lang mahal ang bili niya daw. So, binenta niya sa amin 500 per kilo. So, doon ako napamahal doon sa lalaking pabo. Doon sa mga babaeng pabo, yun yung medyo nabili ko siya kasi medyo dumalaga pa. Mas magaan kasi mga babae kaysa lalaki. Kaya mas maganda pambenta yung lalaking pabo. So, kaya Princess Juris Farm ko naman nabili yung mga babaeng pabo na binigay nila sa atin ng mas mura naman na talagang sulit din sa amin.
So, ayun. So far, itong mga pabo, napakasarap ng karne, napaganda pang lechon. So, pag Pasko, ito yung talagang malakas din ang benta. Mga New Year, malakas din siya. So, yan yung mga kalakasan ng mga pabo. At pwede rin natin pang ulam kung marami natin pabo, pwede natin subukan. So, napakasarap ng karne ng pabo. Kapag gusto natin na malakas ang immune system nila, so ito yon. Kasi sabi nga nila, maselan alagaan. So, sa amin, pinapalakas ang immune system. Dati, nag-alaga kami ng pabo, meron kaming 2 piraso. No, kaya lang namatay din yon, nagkasakit. Nalaglag na lang bigla doon sa kanilang sinampahan. Bata pa ako, kinder pa yata ako noon eh. So, yun lang yung pag-alaga namin ng pabo noon. Namatay yung 2 pabo. So, ngayon, di na naisip namin na magpabo ulit. At so far naman, start kami sa yun, 8 piraso. Ngayon, nasa more than 30 na. More than 30 na yung mga pabo namin ngayon na nasa loob ng farm. So, kalaking tulong din ng King's Vita Plus dahil tulad na nabanggit natin, ang palakas ng immune system nila na dati nangyari sa amin na mabilis magkasakit yung alagang hayop. So, ang solusyon na ginawa namin ay bigyan sila ng iba pang pupwede naming supplements na maibigay sa kanila para meron namang kaibahan, meron namang ibang ginagawa namin compared noon na hinayaan lang namin sila doon. Hinayaan lang namin yung pabo namin, nagkasakit na mamatay. So, tulad na nabanggit natin, kailangan natin gumawa ng hakbang. No, learnings yun eh. Once na may nangyari, may pagkakamali, may pagkalugi, so yun ay learnings. So, ini-improve natin yun. Hinahanapan natin ng iba pang solusyon para mas ma-improve pa natin yung mga pamamaraan. So, yun yung pamamaraan natin paggamit ng King's Vita Plus. Isa pa rin sa isa pa sa maganda rin sa farming based observation ko at based sa experience namin ay itong pag-alaga ng baboy. Sa baboy talaga, maliban na lang sa ilan sa atin na medyo sensitibo pagdating sa baboy. Kasi may kanya-kanya rin tayong paniniwala. Nirespeto natin yan. So doon naman sa mga sanay din pagdating dito sa mga baboy, sa amin, so far, ang malaking tulong din sa amin itong baboy. Mga pang tuition ko noon, kinukuha sa baboy yun. Kasi nanay ko, tatay ko, dati na may alaga ng mga baboy. Kaya lang isang inahin, 2 inahin, ganun yung ginagawa nila. So sa ngayon, mas pinap-improve natin, mas pinaparami na natin. Sa ngayon, meron kaming 6 lahat na nandun sa kulungan namin sa ranging area na pinaparami. Wherein may isa na rin ng anak. So malapit na rin mga anak yung iba. So yun naman yung mga next update natin sa farming business at iba pa na pwede nyo rin abangan sa susunod. So yun. Yun yung ginagawa natin na may magandang improvements. Doon sa kambing, actually nagka-problema kami sa kambing. Kasi nangyari, pinapalakas nga natin ang immune system ng kambing natin. Pinapalakas namin yung immune system ng kambing namin. At talagang gumaganda na sana yung pangangatawan nila. Matitibay na yung mga anak nila. Malalakas. Ang problema naman, sinugod naman ng aso. So, actually, medyo matagal-tagal na to. Napasok kami ng aso, nabawasan yung kambing. Ang ginawa ng aso, pinangpatay lang yung mga kambing, tapos inawanan. Yung mga aso kasi na yun, walang may-ari nun. Mga ligaw na aso na yun. Kasi may area dun sa amin na talagang magubat. So may mga aso din doon na nakagala. So ang ginawa naman namin improvements doon ay inayos namin ng lambat, tinaasa namin kasi dati nakakatalon sila, nakapasok sila. So sa ginawa namin yung ranging area, tinaasa namin yung lambat namin, yung hog wire na ginagamit namin. So gumastos lang kami, nagdagdag kami ng hog wire. Sa hog wire kasi mas madali. Although kung gusto naman natin makatipid, may paraan din naman. Kawayan. Kung nasa bukid lang naman tayo permanently, tagal tayo sa bukid. So malaking tulong rin yung kawayan. Kailangan lang talaga natin matrabahuhin kasi matrabaho din talaga. Pero kung gusto natin mas madali, so medyo magtatagal din yung mga hog wire. So yun yung ginagamit namin. Medyo mataas na siya. Hindi na siya napapasok ng aso. Tapos iba pang measure na ginawa namin is yung pabahay nila, masinarado na namin. Tapos tuwing hapon, sinasara namin para makatulog kaming mahimbing. Pag umaga, binubuksan ulit namin yung bahay. So, ganun yung ginagawa namin. Bukod sa lambat na nakapalibot, na tinaasan na namin, pati mismo yung pabahay ng alaga namin, mas sinicure na rin namin. Sinasarado namin tuwing hapon. Kasi sumusugod yung mga nangangagat o nangangain ng mga alagang hayop tuwing gabi. So, ganun sila. So, ang ginagawa namin yun, ang improvements na ginagawa namin sa ngayon. So, yun, sana mapaunlad natin ito. Actually, dito sa farming, sa akin, sa paniniwala ko rin, at marami rin tayong nababasa, mas maganda na huwag tayong matakot dun sa pagkakamali, huwag tayong matakot dun sa pagkalugi, dahil yun, dun tayo matuto. Kung meron naman tayong sapat na puhunan, pero kung alanganin ang puhunan natin, sakto lang,
medyo takot talaga tayo. Pero kapag simulan lang tayo sa konti kasi, yung konti-konti lang, huwag natin biglain, huwag nating masyadong damihan agad. Kasi tulad ng lagi nating nababanggit, mas maganda na start small muna, konti-konti muna, para habang tumatagal, napapalago natin, mas napaparami natin sila ng dahan-dahan, napaparami din natin yung ating learnings, yung ating kaalaman, kung ano pa yung improvements, ano pa yung mga diskarte na dapat nating gawin. Napapalago natin. Unlike sa marami na agad, sinasabay natin yung pagle-learn natin doon sa maramihan, paano kung nangamatay, nagkasakit lahat, di ba? So, sayang naman. Kaya mas maganda, start small muna, konti-konti muna, para dahan-dahan tayong nakaka-improve ng ating mga diskarte. It's either may area tayo na taniman natin. Ayan. Thank you so much, Jen. Dr. Farming Angat ka. Sabi niya, di ba, na kahit naka-range sila, meron talagang mga bakod dapat. Kasi nga, kailangan secure pa rin yung ating mga asalang tayo para hindi sila makain ng mga predators na, di ba? So, ayan. Thank you so much, Jen. Dr. Farming Angat. Huwag rin yung malimutan na kapag kayo ay kaunti lamang po ang inyong budget. Start small muna para ayan po ay yung magiging basihan. Dahan-dahan po kayong matututo, dahan-dahan po kayong may makukuha na informasyon para po itong magiging basihan po para susunod po ninyo yung plan sa pag-aalaga ng mga hayop. Ayan, huwag kalimutan, Lord, pag-aalaga ng hayop para sila ay marami. Ayan, thanks para sa mga multi-supplement. Meron po ng comment dito sa ating comment section box sa Farming ang ating Facebook na wala po daw tayo sa Quirino Province. So, ayan guys, isa-shoutout natin yung Agrovet store na tayo dyan sa Pichan sa Quirino. Okay? Pero ito tayo, Facebook po talaga tayo sa Quirino Province. Kami nilagay. Meron tayo. Pero meron tayo dito sa Quirino Province. Ayan yan. Yan ay Water Difon Quirino. Difon Quirino, andyan po sa JMB Agri Supply. While doon po tayo sa Madela Quirino, andyan po tayo sa Naglahan Enterprises at MSK Agrovet Supply. Yan ha, yung mga Quirino nagreklamo bakit hindi kami magpapalad. Diyan po yung mga official na nindahan. But, syempre, pag nawala or naubusan, so, dito yan, sa Pangasinan naman, ayan, ang mga taga-Pangasinan, magandang hapon po sa ating lahat. Andyan po tayo, asan na ba yung gilid ng mga phones nila? Pag-ibig sa aking masasingan Pangasinan. Mga friends, dyan po tayo sa Balisteros Agrovet Supply, sa Malasing, Posorobio, Pangasinan, dyan po sa Markland Agrovet Supply. Sa San Miguel, Pangasinan, ENA Agri-Training. Sa Geset Super San Miguel, Pangasinan, dyan po tayo sa VPR Agrovet Supply. While po doon po sa kabilang dako sa Pangasinan, doon po sa Pulong Sur, Malasigi, Pangasinan, dyan po tayo sa Estrada Agrovet Supply. While sa Turak, San Carlos City, Pangasinan, mabibili po tayo sa MML Agri and Poultry Supply at sa Asur Season, Pangasinan. Andyan po tayo sa Buxi Agri Supply. Ayan ha, kompleto na po yung ating listahan mula sa Quirino, Pangasinan. Pero gaya nga po ng ating sabi, kung medyo naubusan pa yung stock, pwede na ba tayo order via online or pwede kayong umorder sa Shopee. Yan. So kung meron yung mga neighborhood dyan na mga branches ng LBC, ayan, pwede po tayo maka-order. I-chat lamang po ninyo ang ating mga Facebook pages. Anong favorite Intense Works to Go Kings by the Plus. Ayan, i-chat nyo lang po yan for your orders at meron po tayo cash on delivery or cash on pickup. Ayan. Or sa Shopee para mas madali na hindi na kayo mas-stress, add to cart and just check out ang lamang po. Hanapin lamang ang KDM Agrovet Lines. Doon po kayo mag-add to cart and then check out for your order. So that's for cash on delivery. So yun naman po ang delivery will matter kung ang location ninyo. Ayan, diba? So pwede kayo maka-avail ng mga coupons para mga discounted naman ng mga shipping natin dyan. Mga madi at padi. Ayan. So yan po. So wala ka, so wala ka lang you have a lot of options where to Merong order. problema yung ating
ating live ngayon ha, sa mga nanonood sa atin, medyo merong parang hindi maganda. Oo, hindi maganda yung ating audio ngayon sa ating live. So, broadcast lang, meron lang kami inaayos. But anyway, I'm sure maayos yan ni Kuya Billy yung ating live ngayon. So, Oh, yeah. ayun Probably yung baka mga giniginaw lang ng mga connections natin because it's so cool right now sa ating lugar. But anyway, Correct. bago tayo magsilayasan, nag-greet muna natin tong ating mga friends na iwan na natin na kung ay meron pa yung Facebook Live yung para Mr. Belin and Gayo kayo talang in the Kala sa sense of maraming salamat. Gusto mo yung tagapin dito yung bagyo, diba? narinig mo? Oo. Diba? Ganon. Hindi kaya ako mag-wait ha. Wait lang. I'll try. Ay, ayun talaga. Kaya siya. But anyway, talaga there's a problem with my account. Oo. I-resolve na lang siguro natin ko. Anyway, bukas po, abangan niyo ang ating napanibagong episode sa ating programa Agri-Senso. So, pasensya na po, pero meron talagang problema yung ating live ngayon. Anyway, maraming salamat po sa inyong muli na pag-antabay, patuloy yung support sa ating programa Agri-Senso. Bukas abangan na po ulit kami Inday Badyang. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa Agri-Senso. Agri-Senso! Yes! Kita kasama si Inday Badyang at ito po ang programa Agri-Senso sa agrikultura. Agri-Senso daw. Magandang hapon sa ating lahat. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agri-Senso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.